with your one and only DJ Maratoni. Yes, tuloy-tuloy ang dating usapang food trip para sa programang Love Trip. Yo, pakinggan nyo to. Trip lang. Ay, ikaw ba yung mga tipong kapag ka pumupunta sa grocery, yung halagang 2,000 mo, ang nabibili na lang yan ay, sige isa-isahin natin. Siguro kape, asukal, isang buong manok. Sige, sabihin natin siguro mga 1 kilong manok. Tapos samahan mo na rin ng isang maliit na sako ng bigas. Tapos kung mahilig ka sa biskwit o kung may mga chikiting ka na nagbabaon sa eskwela ng biskwit. Yan. Tapos samahan mo siguro ng sabong panglaba, shampoo. Pwede pa bang mag-conditioner? Kaya pa ba sa budget? Parang hindi na, no? Grabe talaga inflation. The inflation is real. Tanda ko tuloy dati, merong isang restaurant din eh. Merong isang restaurant na nakalagay dun sa paskil nila. Binibenta nila yung manok sa halagang piso. Oo, piso. Ano siya? Itago natin sa pangalan na The house that fried chicken built. Di ko alam kung tama yon, pero kung saan daw, yung bahay kung saan daw nabuo yung manok. Alam nyo na. Tapos meron silang kamote fries na masarap. Tapos yung ketchup nila, banana ketchup. Dati raw yung manok nila, umaabot lang ng piso, tapos piso at saka 25 centavos. Pero ngayon, pag pumunta ka sa isang restaurant, bumili ka ng isang buong roasted chicken. 450. Wala pang kanin. Ay, naka, ang mahal talaga ng bilihin ngayon. Kung pwede ko lang magaya yung recipe doon sa The House That Fried Chicken Was Built, gagawin ko. Hahanap ako ng paraan. What if jowain ko yung manager doon o jowain ko yung may-ari para ako na lang gagawa ng sarili ko, di ba? Para-paraan. Para makatipid. Ganoon talaga sa panahon ngayon, kailangan mo gamitin yung iyong pagiging madiskarte, pagiging witty, para na makatipid ka. Lalo na ngayon magpapasko na. Sino ba sa inyo yung naghahanda ngayon pa lang, naghahanda na ng mga Christmas decor. O kaya naman nagtitipid na para may pambigay na regalo sa mga inaanak. Well, kung ngayon ay nasa tipid stage ka na, might as well marinig mo yung mga tipid tips ni DJ Maratoni para naman ma-inspire ka, diba? Babalikan kita mamaya. Makinig ka muna dito sa mga Feel Good Music ngayong Feel Good Tuesday. Here's another song. Dumaloy by Side. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!